For today, ang isi-share ko sa inyo ay napakasimple at tsak magugustuhan ng buong pamilya. Ito ay ang macaroni and cheese. So, ito yung mga ingredients natin sa ating mac and cheese. All-purpose flour, butter, salt and pepper, meat seasoning. Ito yung pinaglagaan ng ating macaroni. Kasi may yung starch ng macaroni. Nandun siya. Tapos, ito yung regular na cheddar cheese. Quick melt na cheese. And then, milk. Pwede kayong gumamit ng evap or fresh milk. Tapos yung oil, lalagay natin para hindi masunog yung butter natin. And of course, yung macaroni natin. So, tara na! So, lagay tayo ng oil. Tapos yung butter natin. Lutuin lang natin siya. Pag luto na, dahan-dahan natin ilagay yung milk. Tapos continue lang na stir natin. Ayan. Malapot na siya. Hintayin natin siyang tomato. Halu-haliin din lang para hindi siya masunog. Ayan, malapit na siya. Timplahan na natin siya ng salt and pepper. Tapos yung ating seasoning. Pinch lang yan. Pag masyado siyang malabnaw, pag malabnaw pa siya, papasok ngayon yung ating broth. Ilagay na natin ito. Then, ano natin ang ating cheese. Sayin natin siyang ma-melt. Okay na.
siya. Lagay na natin. Pepperoni. Dahan-dahan. Mix mo lang. So, eto na. Tapos na ating mac and cheese. So, heto na ang finished product natin. Para sa added na flavor, pag may cheese powder kayo, yung ginagamit sa french fries, i-mix nyo siya para mas lasang-lasa yung cheese at may added color for presentation. So, pag nagustuhan nyo ang niluto ko ngayon, please like and subscribe po sa Mama Auntie Das. So, kain na po tayo. Salamat!